So isang magandang araw sa inyong lahat mga katodo, no? Supposedly ngayong araw na to ay magvo-vlog tayo, lalabas tayo, pero tingnan nyo naman yung panahon, talagang nagbabadya ng ulan, so hindi na tayo makakalabas. Una sa lahat pala, no, kung sino man sa inyo nakapanood sa vlog ni Jao, just today, just this morning ata, na natumba yung kanyang ZX-10R. So kumain lang, so hindi nakapanood pa. Kumain lang ata si Sir Jao sa May Vermosa. Iniwan niya sa may gutter yung kanyang motor. Pagbalik niya, nakatumba na. Ipa-flash natin sa video na to yung picture ng kanyang motor. Ako being a big bike owner, nasaktan ako para sa kanya kasi kung nasakyan man yun at natumba, medyo masaklap na pangyayari. Kasi wala namang problema kung sakyan or anything, pero alagaan or ingatan kapag sumamba sa bike, lalo pa kung wala dyan yung owner ng bike. Although hindi naman alam kung nasagi ng kotse or may sumampa, pero ang parang hinala ni Sir Jao baka may sumampa daw sa kanyang motor kasi nung pagdating niya may mga nakatambay sa paligid. So lesson learned din yan siguro sa ating mga motorcycle owners, mapamalaki man o maliit na bike. Siguro as much as possible, hanggat kaya, iparada natin sa nakikita nating lugar yung ating bike para maiwasan ng mga ganong klaseng aberya. Going back to our topic, at i-discuss natin today na itong Ninja 1000 SX sabi nga nila isa sa mga underrated bikes. Hindi lang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa din. So ano nga ba yung ibig sabihin ng underrated, no? Underrated is hindi masyadong napapahalagahan, hindi masyadong napapansin ang ganitong klaseng big bike. Ayun ay based on the research din naman na ating ginawa. In fact, ito ipa-flash ko sa screen. Nung sinearch ko mismo yung top 12, kahit dun sa listahan ng bikes, hindi lumalabas ang Ninja 1000 SX. So, bakit nga ba, no? Bakit nga ba? Ako rin nagtataka kasi ang ganda ng bike na to. Sport touring siya, sport touring bike. So, sporty side, ibibigay niya yung lakas ng sports bike. Medyo tame pero andun yung sport DNA niya. Masasabi ko nga nasa 70% ng bike na to sport DNA. And then mga around 30% is the touring capability of this bike. Ako rin mismo nagtataka bakit siya underrated. Siguro mas marami sa ating mga Pilipino ang mas pinipili talaga yung kumbaga mainstream big bikes or yung mga nakikita natin usual, yung mga sikat na bikes. So, undervalued, underrated. Nung una, hindi ko ito napansin, itong Ninja 1000 SX. So, medyo na-focus tayo sa Z1000 initially. Yun ang gusto natin. But, lumabas sa isang vlog ni Jao Moto. Ang binablog nga pa nga niya yun is Z1000R. Tapos lumabas o nabanggit niya sa vlog niya na yon na kung nagbabalak kang bumili ng Z1000R, bakit hindi mo i-consider ang Ninja 1000 SX? So ngayon, research naman ako bigla, ano ba yung Ninja 1000 SX? And then, napansin ko at its price point na 718,000 compared to Ninja Z1000 na 710,000. Busog na itong Ninja 1000 SX sa features, mga katodo. So nung ni-research ko siya, nabigla ako kasi ang dami niyang features for the price point or yung difference na 710,000 sa Z1000R compared to 718,000 pesos na Ninja 1000 SX. So that's just 8,000 pesos na difference. Marami ka ng mga features. May modes na to. 4 na modes. Meron kang cruise control, quick shift and auto blip. Meron siya. So up and down. Assistant slipper clutch, ABS, traction control, 1, 2, and 3. So technically, medyo malayo ang difference niya when it comes to rider age pagdating sa J1000R. Kaya medyo nabigla ako. Ang ganda yung bike na to. Kasi 8,000 difference.
from Z1000R, maraming benefits ka nang makukuha sa kanya. So I would say na oo nga, siguro I would somehow agree na siguro nga hindi ganoon ka-valued or hindi napansin masyado sa market yung Ninja 1000 SX compared to its ito pa mga katodo compared to its competitors. Yung nakita natin kanina sa listahan na pinakita ko, compared to its price point at a 1000cc category, sulit na sulit to. Kasi yung iba, yung mga bikes na sports touring, nasa around 1 million pataas na yun. So ito, at the price point of 718,000, lahat na yan makukuha mo. So kung minsan maganda talaga na hindi ka fixated sa isang bagay and then maggumawa ka pa ng research. So ayan lang naman ang ating simple topic for the day. Ninja 1000 SX is probably one of the most underrated bikes or mga hindi masyadong pansinin. And ako personally, I'm very happy na decide tayo na ito na lang, itong bike na to ang kunin natin instead of the 1000R. So ayun lang naman for the day mga katodo. Next time lalabas tayo for our next vlog. Mga katodo, gusto ko rin palang magpasalamat, no? Nasa 202 subscribers na tayo from the last upload natin 2 days ago. Maraming salamat sa inyo at sa mga bago nating mga kapamilya or katodo. Sana mabigyan ko kayo ng justification na talagang sulit ang pag-subscribe nyo sa atin. At sana lumaki pa yung channel natin. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please do subscribe to our channel. Like, comment, and share mo na rin itong ating video. And don't forget to ring that bell button para updated ka sa ating mga contents and uploads. So, mga katodo, by the way, pipilitin natin palang magkaroon na ng pattern sa ating mga uploads. So, hopefully every Wednesday and Saturday makapag-upload tayo para naman ma-inspire kayo na mas itodo nyo pa ang mga pangarap nyo sa buhay. Alright? Please don't forget na sa anumang pangarap nyo sa buhay or kung ano man ang mga pangarap nyo sa buhay, huwag nyong kalimutan na sipagan nyo, kilusin nyo, at itodo nyo. Peace out!